itong unahin natin na partner. Kasi si Maring Hillary Clinton nagkomento rin sa kaso ni Maria Ressa. Baka hindi nila kilala si Maring Hillary. Yan po yung asawa ni dating President Bill Clinton. At presidential candidate. Oo, na tinalo ni Paring Donald Trump. Ni Mang Donald. Kung may McDonald, may Mang Donald. Okay? Ano ba sinabi? Kailangan balikan natin ng konti itong kaso ni Maria Ressa, ni Reynaldo Santos at ng Rappler Incorporated, no? Okay, ulitin natin ha. Itong si Reynaldo Santos, writer ito ng Rappler Incorporated. Sumulat siya ng artikulo noong 2014. Actually, inulit lang kasi 2012 talaga. So 2012, 2014 sumulat siya. Sabi niya, ito daw si Wilfredo Keng, no? K-E-N-G, ay isang naturalized Filipino at involved daw ito sa following crimes, mga krimen: human trafficking and smuggling, murder ni Chicago, no, isang konsyal dyan sa Manila in 2000 ito. Involved daw, din daw ito sa smuggling of fake cigarettes. Okay. At no, ang pagbebenta ng special investors visa para sa mga incheck. Okay. Okay. So aggrieved ito si ano, si Mr. Keng, no? Nag-file siya ng kaso na cyber libel. Kasi parang nasisiraan na siya. Ang dami na niyang problema. Bad image na kumbaga ang nangyari sa kanya. Tsaka pati sa kanyang pamilya. Diba? Bakit cyber libel? Kasi libelo ito na nilagay doon sa website ng Rappler. Okay. Ngayon, nagpresenta ng ebidensya. No? 6 ang testigos ni Wilfredo Keng. Yung kay Maria Ressa naman tsaka Reynaldo Santos, 2 lang ang testigo nila. No? Dito kay Mr. Keng, siya mismo was the last witness. Pang-anim siya, ha? Okay. Ngayon, kay Maria Ressa, ang testigo niya, yung NBI na nagsabi, prescribe na yung krimen na yan. Okay. Pangalawa, yung kanyang journalist din, no, na si Jofileña. Sinabi yan na, hindi, grabe ang checking namin dito sa Rappler. Grabe ang training namin, no, aming mga reporters. Si Maria Ressa po, executive director, hindi siya editor. Okay. Yan. Kanyang mga tirada. Ang korte ngayon, isa-isa ang elemento ng krimen ng cyber libel. Ano ba mga itong mga elemento? Okay? 6 ito. Sabi niya, dapat merong defamatory act, no? Or discreditable act. Yan. First element. Second element, dapat may publication. Okay. No? Ito stipulated na ito. Nag-agree na lang yung dalawang panig na nga may publication kasi Rappler website. No? Pangatlo, identity of the person defamed. No? Si Keng, no, tinira nila. Sabi ni Keng, ako yung tinira nila eh. Alam ng lahat na si Keng ang tinira nila. Okay? Pang-apat, existence of malice. Dahil si Keng, private person, presumed ang malice. Okay? Sabi ng korte nga, even if hindi presumed, malice in fact, siya pa rin may tama pa rin. Tama. Okay. 5th element, no? Ang sabi nila, committed through a computer system. Ito na naman, stipulated din. Kasi Rappler website nga. No? So, ano ang desisyon ng korte? Guilty as charged. No? Guilty. Anong ginawa ng korte? Tiningnan ang definition ng cyber libel. Sa tiningnan ang mga elemento, ilang elemento ito? 5 elemento. Inisa-isa ng korte. Okay. Sabi ng korte, present ang 5 elemento dito sa kasong ito. Elemento ng ano? Cyber libel. Okay. So sabi ng korte, guilty kayo. Ngayon may mga komento dito, no? Bakit natalo sila? Press freedom ba ito? O ito ba ay simpleng ehemplo ng isang tao? Nagigipit siya kasi sinulat siya. No, na masamang tao siya. Imagine mo, murderer daw siya. Smuggler daw siya. Influence peddler do sa Judge of Bureau of Immigration. Kahit sino naman siguro na inosenteng tao na pagbintangan ng ganyan, eh talaga namang magagalit, 'di ba? Kasi maraming epekto 'yan, epekto sa kanyang pamilya, epekto sa anak, pati sa trabaho, sa negosyo, maraming epekto na sabi nga ni Ginoong Keng ay talagang naranasan niya. Okay. Ang sabi ng korte dito, kumbinsido daw ang korte ng akusado, alam, no, na ang kanilang sinulat, walang katotohanan. Okay. Oh, bakit? Kasi sa negotiation ni Atty. De Vera at nung Miss Francisco, no, pinakita na yung mga certifications eh. Galing PDEA at galing NBI. Na itong si Keng, walang derogatory record. Pangalawa, no? Hindi pinresenta si Maria Ressa at saka si Santos, no? Kasi kung pinresenta sila, pinakita sa kanila. Sana good motives nila, no? Justifiable ends. Walang ganun eh. Bakit? Hindi kasi pinakita eh. Hindi pinatestify sa kasong ito. Ibig sabihin, may pagdinig pero hindi pinadalo? Hindi. Hindi sila pinresenta bilang testigos. Ah, okay. O, remember, ang testigo ni Maria Ressa at ni Ray Santos, dalawa lang. Yung NBI na nagsabi, prescribe na yung krimen. Pangalawa, yung Jofileña, na nagtatrabaho rin sa kanila, no? Si Maria Ressa at saka si Ray Santos, hindi pinesenta. Bakit hindi rin sila pinesenta? Hindi ko alam. Medyo mali ang abogado dito. So feeling ko lang, ha? Personal opinion ko yun. Ha? Kung ako, pinesenta ko. Biro mo ang prosecution, pinesenta si Keng. Oo nga. At sinabi ni Keng, naramdaman ko yung sakit. Kasi binira nila ako na murderer daw ako, smuggler daw ako, kung ano-ano pag krimen. Eh syempre, kung ikaw ay pagbibitingan nga mali nga yung ano, dapat ide-defend mo, lalo na yung mga nagsulat. Pero ang nangyari ay hindi sila nag-testify. Hindi. Ay. So sabi ng korte, they could have proven ang veracity ng kanilang ginawang imputations. Oo, so ibig sabihin, no, kung sila pinatestify, sila pinresenta bilang mga testigos, masabi nila. No, na hindi, chinek namin yan, ganun talaga yan. Oo, mismo personal mismo kasi sila yung nagsulat eh, lalo na yung si Santos, siya yung sumulat, pero hindi siya nagpunta doon, nagpresenta o nagtestify. Oo, wala, hindi sila testify. Kung nagtestify daw sila, sabi ng korte, baka masabi pa nila ang kanilang magaling na motibo. Pero hindi sila nagtestify. Yan, no? So, mga kababayan, yung analysis natin. Una, dapat pinatestify sila. Bakit hindi sila pinatestify? Abogado lamang ang nakasabi nun. Diba? At ito lang ha, ang kaso nakita ko ha. Partner ha. Kasama dito sa desisyon ni Judge sa Estacio Montesa. Sabi ni Judge, yung United Nations Special Rapporteur on the Promotion and Protection of the Right to Freedom of Opinion, ha, nag-file ng motion. Motion for expression for leave to file amicus curiae brief. Ibig sabihin? Sumama ang United Nations dito. Magpa-file siya ng brief eh. Oo. As friend of the court. Imagine mo ha. So sabi ni Judge, noted. Noted, pwede. Pero hindi siya, ang desisyon, iba pa rin. Kasi ang UN, pabor. Dapat sabi niya, ito hindi ko nabasa yung kanilang motion ha. Pero mababasa mo na ang takbo ng kanyang motion dito eh, dapat i-acquit yan. Kasi freedom of the press. Kasama ito sa boses ng sumisigaw, freedom of the press. So mga kababayan, ito yung dalawang dako, partner ha. Una, ito ba talaga freedom of the press? Ito ba talaga right to free expression? Malayang pamahayag? Or ito ba kaso ng isang tao na sinulat na murderer siya? Sinulat na drug smuggler siya? Di ba? Kung ano-ano pang mga krimen ang inimpute sa kanya. At siya po yung nasaktan. Nasaktan yung pamilya niya. At siya po nag-file ng kaso. Dahil meron naman talaga tayong libelo sa ilalim ng revised penal code at sa mga batas kriminal. Eh kung wala pala yan, eh, alam naman natin na yan ay pinasa. Kailan yan ay pinasa? Panahon pa ni Pangulong Noynoy Aquino. So ibig sabihin, kailangan yan, nabatas na yan. Kasi yung ano natin ngayon, pati na sa cyberspace, eh, hindi dati, TV, radyo, malimit yan, radyo tsaka dyaryo, di ba? Eh ngayon, yung Rappler, ano lang, online na site na sila. Talagang kailangan natin yung ganyang uri ng batas. So kailangan talagang i-implement din kung may mga paglabag, di ba? So partner, ito na ngayon yung komento ng ating presidential spokesperson. Si Professor, Attorney, Harry Roque. Lumabas na ngayon to ha. Sabi niya, there is no suppression of the freedom of the press. Sabi niya, ha? Wala daw pag-iipit ng malayang pahayag. Sabi niya, it was a case of bad journalism. Nako. Ito pa sabi niya. Ito yung ano, worst. It was a case of bad lawyer. Magkano kayang natanggap ng mga abogado? Libre! Libre, oh. Kaya pala siguro ganito yung resulta kasi libre lang eh. Ayan. Alam mo, partner, no? Pumasa ako sa bar 1989. 1989. Kakapanganak pa... Kakapanganak ko pa nga lang niya. Sige. Ganun ba? Alam mo, may mga kaso na dinadala sa akin minsan na kita mo naman na patalo eh. Patalo? Ano ibig sabihin niyo? Patalo kaso. Kasi... walang umaamin na kasalanan niya eh. Oh, tama rin. Oh, wala. Maski yung kamay nasa cookie jar na. Sabi pa, ha, hindi ako noon. Naipit na nga yung kuko mo eh. Umitim na nga eh. Huling na nga sa akto. Sabihin pa, hindi ikaw yun. No? So kinakausap ko yung mga client, ano ba nangyari ito? Sabihin mo sa akin totoo. Attorney, ganito, ganito, ganito. Hindi yung totoo. Hindi yung version na gusto mo sabihin sa akin. Yung totoo talaga. Sobrang sabihin totoo. Now, as per experience, sa 10 siguro, isa lamang magsasabi ng totoo eh. Okay. Sasabihin ko na na, hindi, mag-areglo na lang tayo dito. You lose some, you win some. At the end of the day, iikli ang problema mo. Abogado lang ang talo dito. Kasi hindi mo nababayaran ng attorney.